So what's up ngan, welcome back ha akong channel. This is JD Vlogs. Ngan mahimo kitang reaction video. Hinusa nga video nga nakitang ko social media nga nagrant ni Mr. Luther Magic Dad Loreno. Pizza yan na Mayo 4 alas 9:12 itong gabi. So diri ko na pagpipinaihaon. It issue hininiya din ni about Tomeko nga umaro yain bulig para masaway ang puno nga jeep or ang punuan nga jeep. Pero waray hiya ka-action ni. So nagrant hiya. Yung kita ko ng video pero kikita un tautro para iyo. May point gadan Tomeko ngan may dagya point. Magiging patas kita ini din ni. So let's do this guys. Sana may bulig ini nga reaction video. Waray ko diniging papanigan. Titikangan ta na. Hey, what's up? Paklabanan sa Maupay kagabi. Today is Aniya sering maupay. Sige pa dayon. May 4, 2020. Time check. Ano to oras? You have your phone? 6:47 in the evening. So nahimo ni niya nga video alas 6 hanggang gabi, pasado alas 6 hanggang gabi. Klaro man na video nga nagyakan ni ran oras nga nan background niya itanto yaluyo dapat may igbang maportahan. Mag-alas pasado alas 6 na gudman. Right, so share ko lang akong experience so nakakadismaya masyado. Sumeri nga nga nakakadismaya, waray hiya o mayon or nabali waray hiya. Ana ko na ito pagkakaintindi ha. Ako nila ni waray ni ibang akuan. Padayon kita. While di ka nga ko ha merkado. So on While tikang kuno ya merkado, di kita maaram kung ano niya gimpalita merkado or nagpark la ya merkado or kung dito ba niya napalit ini nga ya flower horn nga aditiya ligid. So di kita maaram kung ini ang purpose niya pagpamerkado pumalit yan isda nga flower horn. Padayon kita. dawi tiket to akong motor. Kay may dako dara kay mauli na sana ako. Waray niya igiyakan ko na anon iya dara. Ganado na niya entrada ba? Tika nga ya nagpark ka merkado. Kung daw iya nga to niya motor, tas may niya dara, waray niya ka-explain kung anon iya dara. Padayon lang kita, bayan unan nga video iya igiyakan ko na niya dara. Medyo ko jeep ka nagiyan. I don't know kung para di na itong biyahe pero I'm sure para di nila to siguro mga northern barangay siguro. Northern Barangay. So pagkita ko ang jeep, puno-punuan. Sumingani nga puno, kung waluhan, so walo-walo. Sumingani nga puno-punuan, puno may kabit pa or may dataplod. Amo tagba kaintindi diya istorya. Padayon kita. To the point kami naangkas na. Diri pa naandar. So pag-agi ko ang jeep, sumberang ako galang bintana nga, wow, waray social distancing. Kakamatay kita yung nga tanan. So, hiya pa nagyakan nga magkakamatay, damay pa hiya. Kaya niyakan magkakamatay kita nga tanan. Bangin pati kita or ikaw man nagkikita, kaya nasiya kita nga tanan magkakamatay. After that, ngadto na akong kundi Ganado yang nga nag-explain ba kami mga English ba after that since kuan dadapunta tiya mga English term anay naman kita kape ko maging park ka na ako motor dito may merkado dito dapat Mercury Drug ka merkado. Since nga dito ko nakapark ka na akong motor, may nga tutulong nga Tomeko. Yes, I'm saying Tomeko po. may da kuno tulo nga Tomeko. Siguro sa bagay pero para akon kung tutulo ang Tomeko ang tawag na era 3 Meko kung 2 Tomeko. Padayon kita. Okay? Because I'm not making this up. Okay? I'm not making Ito naliwat nag-English na liwat yan. Amit ganado nga partaya kaya nag-i-English ya. Ito ya video. this story up. Okay? Dere po mo yung mga story. At po yung story yan na lang adlaw na tabo. May da, sis nga may da tulong nga Tomeko dito. So, 3 Meko or Tomeko go. inyak nang ko nga, ma'am, excuse me ma'am, sis nga nag-restore yara. So ang Tomeko babae kaya sumiya ma'am. Tapos babalikon ta niya video may dako na babatian anaya. Excuse me ma'am, sis nga nag-restore yara. Excuse me ma'am, sis nga nag-restore yara. Bumati ka mo, may napalitin ice.
Pero wari niya i-entertain kay gusto niya igawa sa tiya inanakit. Ginuuna niya ang pag-rant ta social media kontrahan makakorta iya. May napalitin ay klaro dora video sugad la niya. Inyak nang ko nga, ma'am, excuse me ma'am, since nga nag-restore yara. May pumalitin ay Inyak nang ko yara nga, sugad la niya. sharing ako nga, excuse me ma'am, may na po nga to jeep nga overcrowded, as in puno-puno ang pera, nagsasaragpit pera nga tanan. So, pwede po ba ito? So, sumiring ang Tumeko nga babae. Again, Tumeko, yes, I'm naming this. Tumiko nga babayi. Pwede ito tawagon nga Tumika. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! So, talagang story ko yun, natabo pala. Pero ako, ma'am, pwede po ba ito? Kay overcrowded na pera, puno-punuan na pera. Hindi po ba ito bawal? Sumiring ang... So nagtataka ako kung ano nigbabato ng Tumiko. Kasi syempre, maarami ni Ryan at pagtagabalaod kay social distancing para maiwas kita COVID-19. Ano daw lang nigbabaton han Tumiko enforcer. Kitaon ta. Tumeko nga babae nga oo, bawal ito kay kailangan daw social distancing. So haya video, klaro nga maaram ang Tumiko. Palakpakan kita mga taga Tumiko. Maaram ka mo nga social distancing kung masakay in jeep. Padayon ta kay dire pa man video. May dapat kita mga 2 minutes sobra. Ang sugad ito. Kabara ko kuno kay sasawa yung kulitara nga to may sumo. Nagyakan na Mr. Luther Loreno nga ayaw ka baraka kay sasawa yun ano pa man nimo pag-grant. Nareklamo ka nga nagyakan na nga ayawin ka baraka. Ano pa man iti mo ginbubuto-buto padayon ta. Ani ko something dito kuno papalusaron kuno tira. So sumira ako kaya no maabot pa sa money ko sumira ko ma'am. Papabutong pa sa money ko kaya no di rin nalayan na din sa wayon gintudlo ko pa jeep. Wait Mr. Luther Loreno. May point na liwat ang taga Tumiko. Nagyakan nira, ano nirayakan o tumutamaguti lahat? 234. Anyakan kunuhan taga Tumiko. Base ang istorya ni Mr. Luther Loreno. Ano ako, kaya no maabot pa sa money ko sumira ko ma'am. Kaya no papabutong pa sa money ko kaya no di... Number 1, kung papaabuton pa sa Nuaniko, pag abot ta sa Nuaniko, di rin nangad to puno. Kay may maawas kundin lahadiit, may maawas sa Perles, or bangin nga ni magkawas nga tanan na Iber-MC nga dabaga kay. Para kung may point ang taga Tumiko, ikaduwa, asya nga nasiringan Tumiko, paabuton na la sa Nuaniko, natural, para waray nera trabahoon. Kay kung Bobo ka ba? kay kung sawa yung nera nga nakada pala merkado, well, irap to trabaho. Mas maupay to rin trabaho, di ba? Di rin nalayan na din sa wayon gintudlo ko pa jeep. At tuman maamot yan nga jeep puno po ito yan ha. Sumiring ang babae, okay kuno ang babae nga Tumeko. Sumiring yan nga. Okay kuno, sige sasawayin ko nito namon, tatapon nito namon may. Ano pa man timgin bobo to Mr. Luther Loreno? Nagyakan naman ada nga tatapuon. Di ka man liwat na kakahulat. Nagyakan nera nga tatapuon. Kanan Tumeko mismo word, tatapuon nera. Ha? Pamati, padayong kita. Megaphone pa ito niya nga kapot ha. May megaphone pa. So nga ba tigod bisan mga 5 kadangaw or 5 kadupa? Nga ba kay may Tumiko go dito? Ay datira mga andam nga mga equipment. So, since nga nagpatapo diya ako nga sasawa yun niya, nagulat ako. Nagpatapod man ada, ano pa, manulat la Mr. Luther Loreno. Nagulat ako dito rin natin na akong motor. Pagkita ko nga, they are still busy talking. They are still busy talking to each other. Kaganado nga termino ba nga mabati ka usang nga nareklamo nga nag-i-English. Kulang na lang in subtitle. Nakabasa ko nga ito nga may nag-request nga butang ko ng subtitle para damot makaintindi. Nag-English na iya, guti na lati iya, ibubutang nga iya subtitle. Padahin kita. To each other, tulo po kasi nga Tumeko nga nag-restore yan. Kung tulo, di ba, Trimeko, may padahin kita. Sa tumboy, tapos doon nga So duwa nga babayi, tapos usa nga tumboy, babayi ng tumboy. Padayon talanay, wala pa kita title ini nga iya expose.
bayi. Again, dito po ni Mercury dra ka may merkadohan. Oo, God, Luther Loreno, kanina mo paging balik-balik, ka may Mercury, may merkado, gimpark mo ni motor. Diri kami tanga para balik-balikon mo kung di nakapark. Gago! Tanga! Inutil! Tarantado! So, pagkita ko na-andar na ang jeep nga punuan, at malaksi pa nga nin andar, gumuliat na ako, mama. Malaksin andar, mga 120, so ganito, 150, kurbada no binta. Wala na-explain kung gaano kalaksi. Kulangan ni mo detalye, ito nga part kulangan ni mo part to. Ano naman, maagi ng jeep, maagi na. So, ira na poging kinitaan. Kaya kung nira tatapon, maliligis sira. Tani kay bangin may danira, sarakyan nga matapo, ayaw gad. Bisan ikaw, diri ka matapo, kung ikaw papatapunit sarakyan nga malaksi, imo nayakan malaksi nga sarakyan or malaksi nga jeep. So, nadismaya po ako. Nga, Agto na liwat, na dismaya lugod hiya, kamo liwat. bagat, hala. Nasiring tatapuan ni Radini pala. Kaya nung rin nira tapu ah. Kaya di ba nagya ka na sa nuhan, ikaw nala. Kasi bagat dead malahera. Sumaaram na kamot feelings siya na hit gindeded ma. Dead malahera. Nadi-disappoint. Bagat pinit patatapos. Sis nga waray pa ko ebidensya, istorya pala yun eh. Storya pala ngay, ano rin ka pa ebidensya Luther Loreno, ay pag pinanguanin Tomeko. Tomorrow, if may time pa po ako, same time, 6 p.m. or mga around magsa-7, kung na mo lagi po yung matatabos, Kung ako ay mo nga ito nalakatorog para mabantayan mo tira time in and tira time out. mag-video na po ako para may ebidensya po ako, okay? So again, sorry kung gingaranan kong tumeko, kay tumeko Okay lang ito, kay para maklaro liwat kung hino ni mo ginraran, kung hain ka na reklamo, anang man kung kan mga MMDA, nga waray din niya takloban MMDA. Wala na ako nagkita nga ito may merkado. Amo na po na to. May merkado na liwat, di ba? Kanina pa niyang balik-balik ka, may merkado, may Mercury Dragon Park na yan niya motor. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Bugin share ko lang po, okay? So peace lang kita ha. Peace. So dito na naton gintatapos ang kan Mr. Luther Magic Dad Loreno hinanaing. Mahitungod nga waray pansinahan kanan Tomeko ora niya reklamo Tomeko. Buwas suhol tun tati kado nga video kay kitaon tati ya serye kun mauutro ba an iya hinanaing. Masakit gud man madidma kay nakaka-disappoint. So paran Tomeko, nahulat kami hit iyo side. Kay nabatian na namon ang side ni Mr. Luther Loreno. Haniya expose or haniya hinanaing social media. Hinaut unta nga maayos iningan maklaro ang nga tanan nga nakakitahini. Kung ano, nan kung kay ano waray niyo aksyon an iya reklamo. Damo nga salamat. Kung gusto mo mag-subscribe, subscribe na. Kung diri waray ni karagpirit, okay?